magro-road test na po kami ng Hyundai Tucson. Ganda. Meron pa rin. Yung issue nito, knocking sound sa engine. Low power ang makina, transmission din niya. Aliado. Aliado yung una, namamalag, namamatay. Transmission din niya, hindi rin nakaka-complete shifting. Tapos Tiptronic niya, hindi rin nagana. Tiptronic plus minus, hindi nagana. Going to third tayo, ugong ang makina. 3.5 ang shifting niya, pasok sa 3. Pero yung 4, hinintay pa natin. Pumasok ang 4. Hirap. So, ibig sabihin, transmission at engine ang problema. Hindi na nagre-response yung downshift niya.